Okay, hello guys. So today we're gonna make some spare ribs pork with mushroom, and let's check what is our recipe. And guys, this is the original and my very own recipe. So let's check now. So our ingredients for this recipe is a little bit of oyster sauce, a light soy sauce, a little bit of dark soy sauce. This is an sesame oil, and this is the red bean, preserved red bean. So ito guys yung mga ingredients natin for marinating our pork ribs. Okay, so we should marinate our pork ribs before we will cook para mas maganda yung lasa. So guys, ito na, i-marinate na natin yung ating cut natin yung ating pork. Ito. So mas maganda yung pork natin pag meron siyang konting bones. Mas maganda kasi spare ribs yung mas maganda kasi spare ribs yung mas maganda kasi i-steam para yung spare ribs natin kasi malambot at saka medyo may konting taba. So konting taba is more tastier, ganun. Ayan na. So dito naman medyo marami talaga siyang So this one guys is a Chinese style spare ribs pork with mushroom recipe. But this is my own recipe. Kung ano man kinalabasan nito guys, this is based lang to sa naiisip ko. Kung ano lang yung naisip ko na gagawin. Ayan, so mamarinate na natin ito. So ayan na guys yung ating pork. Ayan, so i-marinate na natin siya. So this is our dark soy sauce. Kasi mas maganda kasi guys kapag medyo dark yung inyong steam para mas maganda siya tingnan. Looks beautiful. And so ayan yung ating oyster sauce. Mas masarap kasi guys kapag may oyster sauce, maliban sa di ba yung soy sauce natin may lasa na, pero yung oyster sauce kasi more tasty, mas maganda yung taste. So ito yung ating light soy sauce, and this is our sesame oil. Sesame oil kasi guys, bakit may sesame oil siya? Although na yung pork natin is oily, mag-o-oil naman to siya mamaya kasi may mga taba-taba siya. But yung sesame oil kasi nakakadagdag siya ng magandang amoy. I mean, smells good yung inyong mga niluluto kapag meron siyang sesame oil. And then i-add natin ito yung preserved na red bean. So ayan na. So gaganito na natin siya. So i-marinate natin siya at least 1 hour. So, kung may time kayo, kung alam nyo kung anong lulutuin nyo sa, like, lunch, lutuin nyo to sa lunch,
dapat sa umaga pa lang, minarinate nyo na. Pero mas masarap to guys. Alam nyo kung i-marinate siya overnight. Kung alam mo na lulutuin mo kinaumagahan, i-marinate mo na siya. Mas masarap kasi mas sisiksik yung lasa sa loob ng pork, ng meat natin. So, maa-absorb niya yung mga ginamit natin dito pang marinate. Yan. So, marinate natin siya ganyan lang. So, yung mamamarinate ko to guys, at least 1 hour. Okay, so ayan na yung pork natin. And namarinate na natin siya. And tatakpan muna natin at saka ilalagay sa ref. So cover muna natin siya ng cling wrap. And then ikip natin sa ref. Kasi guys, pag nag-marinate daw, mas maganda na nasa cold siya or nasa ref siya para mas lalong sisiksik yung lasa. Yung ginamit natin pang marinade, so masyado siyang sisik dun sa laman. So yan na, imamarinate na natin for 1 hour nasa fridge. Bukas muna ako, we have these mushrooms. Yan, this is a dry mushroom. So soak muna natin siya sa water para lumambot. Guys, natin dry mushroom. So, pa yung mushroom, actually guys, yung mushroom dapat overnight. Kasi pag the more mo siyang sinoak sa water ng matagal, the more siyang malambot. Kasi lang kanina ko lang naisip kung anong lulutuin ko. So, isusoak ko siya sa water for how many hours. Ayan. So, habang tumatagal to guys, yung mushroom natin, lalambot siya and maa-absorb niya dito yung tubig. So, kapag wala na siyang tubig, dadagdagan mo lang siya ng dadagdagan para lumambot. So, pag lumambot na ito mamaya, i-slice na natin at ilalagay sa ating chicken. So, that's it muna. And mag-antay muna tayo ng ilang oras para sa ating pagluluto mamaya. So, ayan na guys. Malambot na yung ating mushroom. So, isa-slice na natin at isama sa ating pork ribs. Yan. So, 1 hour ko siyang 1 hour ko siyang binabad. Pero much better talaga kapag matagal. Kaya yung iba medyo matigas pa. Ulit ko na lang kasi naalala sa yan. Masarap tong mushroom kapag maluto na. So, ayan na. Ilagay na natin siya dito. And then, ako. So, i-steam natin to guys. So, while here, ayan.
Ayan na. So, ready na siya. And, ililipat natin siya sa plate na pag-steama natin. Here. Where's plate? Our plate. Ayan. So, ganyan lang natin. And then, mag-slice tayo, mag-cut tayo nito. Like, mga ganyan lang. So, ganyan lang natin siya. Additional, amoy. Pampasarap ng amoy. Sarap ng amoy. Yan. And while waiting, magpapakulo tayo ng tubig. So, ayun na guys. Ito. Ito yung ating papakuluan. Papakulo tayo ng tubig. So, kapag ganito yung ating steamer, kapag kumulo na yun mamaya, ilalagay natin ito. So, yan lang. And then, natin ito. Pag kumulo na yung tubig, ilalagay natin yan and i-steam natin siya ng 1 hour. So, ayun na guys, kung kulo na yung ating mainit na tubig, na natin. Ayan. Ilagay na natin yung ating steam pork. Takpan natin and steam. Takpan natin and steam natin siya ng 1 hour. Okay? And there you go guys, ilipat na natin yung ating luto ng ating steamed spare ribs. Ayan. So, ililipat na natin siya sa canning plate. So, here, para medyo mas maganda tingnan. Ang bango. Sobrang bango. Ang sarap kumain. Grabe. Yan. Pumuusok-usok ang aking pagkain. And ito na siya. Wow. It's a wow. Guys, ayan. Punasan muna natin. Dito na siya. Ayan. Sprinkle natin siya ng konting onion. Konti lang kasi konti lang din yung meron ako. Ayan guys. So, yan na yung ating sinash